Lyra, saan ka pupunta? Sumabay ka na sa amin. Magandang umaga, Rona. Sa port ang punta ko. Pupunta akong Samar ngayon. Samar? Naku, sayang naman kung pahihirapan ng sarili mo mag-commute. Tara na, ihahatid ka na namin. Doon din naman ang pupuntahan namin ngayon nila mama. Nakakahiya naman. Baka makaabala pa ako sa lakad nyo. Abala saan? Hindi naman urgent pupuntahan namin. Halika na. Kami na maghahatid sa'yo. Traffic pa ngayon. Baka lalo ka matagalan papunta ron. Sige na nga. Maraming salamat, Rona. Ngayon na ulit kita nakita ng ganito kaagang lumabas ng bahay nyo. Mukha kang excited pumunta ng Samar ah. Ano bang sadya mo ron? Doon sana ako kukuha ng resources para sa documentary project natin na pinapagawa ni Sir Santiago. Talaga? Bakit sa Samar? Ang tapang mo naman. Diba may mga balita na marami raw kakaibang nilalang doon? Hindi kaya mapahama ka? Ang dami namang lugar na mas malapit kaysa dyan. Tingin ko kasi doon ako may makukuhang kwentong kakaiba tungkol sa topic na binigay sa atin ni Sir. Gusto ko lang ding makasigurado na wala akong kapareha. Alam mo na, para sa grades. Lyra, hindi biro yung mga kwento doon. Hindi ka rin sigurado kung safe ba sa pupuntahan mo. Ayos lang naman. Mas magandang sanay na tayo ngayon pa lang. Tulad nga ng sabi ni Sir, experience is the best teacher. Alam ko naman yun, Lyra. Pero hindi biro ang gusto mong gawin para sa project natin. Oo, alam ko naman yan. Ikaw ang bahala. Hindi naman kita mapipigilan eh. Oh, nandito na tayo. Mag-iingat ka sa biyahe, Lyra. Tingnan mo mga gamit mo. Balitaan mo na lang ako kung ano maganda. Puntahan sa Samar. Oo, Rona. Tatandaan ko yan. Salamat sa paghatid niyo sa akin dito at sa concern. Ingat kayo sa pupuntahan niyo. Nandito na po ako sa may port, Ma. Isinabay ako nila Rona kanina. Ay sana nag-abot ka man lang ng konting pera sa kanila. Kahit panggas man lang. Malayo ang terminal. Buti at may nasakyan ka mapunta. Hindi na po ako nakapag-abot, pero nagpasalamat po ako sa kanila. Sumakto kasi na doon din yung punta nila. Bakit kasi kailangan sa Samar pa, Lyra? Gastos lang yan. Kung ginaya mo lang kasing kapatid mo na kinuha ang kurso na sinabi namin sa kanya, eh di mo na sana kailangan gumastos ng ganyang kalaki para sa isang project lang. Ma, hindi ako si Bunso na kaya niyong mapasunod sa gusto niyo. At saka pangarap kong maging journalist. Alam niyo naman yun, di ba? Pumayag pa nga kayo lalo na nung nalaman niyo kung saan ako posibleng makapagtrabaho pag natapos ako. Ay naku, Lyra. Pumayag ako dahil pinilit mo ang gusto mo. Kung ako lang ang masusunod, doktor ka na sana ngayon. Eto ka na naman, Mama eh. O siya. Mag-iingat ka sa pupuntahan mo. Tumawag ka ulit kapag nakarating ka na doon. Huwag mo din kalimutan ang pasalubong pagbalik mo, ha? Balita ako ay maraming pwedeng mabili doon na magagandang souvenirs. Uwian na lang kita ng aswang, Ma, para kulong pasalubong ko sa'yo. Tumigil ka, Lyra. Sinasabi ko sa'yo, hindi totoong mga ganyan. Di bale, Ma. Patutunayan ko sa inyong totoo sila. Kaya ako gagawin ng project na to. Hintayin nyo lang. Oh, sige na. Aasikasuhin ko pang kapatid mo at may pasok pa siya. Sige po. Tawag na lang po ako mamaya. Sige, mag-iingat ka. Huwag mong kalimutan na tumawag o kaya mag-text ka na lang, ha? Baka hindi ko mapansin ang tawag mo dahil may aasikasuhin pa ako. Sige po, Mama. Ibaba mo na ang tawag, Lyra. Naririnig ko ng mga dispatcher na nagtatawag. Baka maiwan ka pa ng bus. Kailangan nandun ka na bago pa paggabi. Opo, Ma. Ibaba ko na po. Bye po. Ingat ka! May mga tanong ka ba sa sarili mo na kahit anong pilit mong sagutin, hindi mo pa rin kayang harapin? Yung mga tanong na paulit-ulit bumabalik sa isip mo, kahit gaano mo na sila tinatakasan. Magandang umaga, Miss Ligaya, at sa lahat ng nakikinig sa channel na ito. Ako si Lyra Del Rosario, isang journalism student mula sa Maynila. At ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay isa sa mga karanasang hindi ko kailanman makakalimutan hanggang ngayon. Noong panahong iyon, may isang simpleng documentary project kami tungkol sa mga lokal na alaman. Simple lang naman ang gagawin namin. Magtanong sa mga residente
Kumuha ng videos at gumawa ng short documentary. Pero dahil gusto kong maging kakaiba ang gagawin ko, napagdesisyonan ko na ako mismo ang pupunta sa Samar. Sa pagkakarinig ko, maraming kwento tungkol doon. Mga alamat na kinabibilangan ng aswang, engkanto, mga nilalang na hindi ko naman talaga sineseryoso noon. Pero nang makarating ako sa lugar na yon, may iba akong naramdaman. Yun bang parang may nakatitig sa'yo? Tapos kapag tinitingnan ko yung mga tao sa paligid ko, umiiwas sila sa titig ko. Hindi ko alam na yun na pala ang simula ng kalbaryo ng buhay ko. Yung akala ko simpleng dokumentary lang, simpleng interview, video at storya ay mas nagiging kakaiba habang dumadaan ang mga araw. Hanggang sa napansin kong hindi na lang basta dayo ang turing nila sa akin. Naramdaman ko kaagad ang takot, misligaya. Hindi ko akalaing dadalhin ako nito sa isang sitwasyon na hindi ko kailanman ginusto. At yun ang ibabahagi ko sa inyo. Nandito na po ako sa probinsya sa Samar, Ma. Mag-iingat ka sa pupuntahan mo, Lyra. Kailan ang balik mo? Next week pa po. Diyos ko, matagal pa pala. Magtipid ka dyan. Alam mo namang wala tayong pera. Opo, Ma. Sige po, maghahanap na po ako ng matutuluyan. Ang mga bilin ko, Lyra. Opo, Ma. Iha, mukhang bago ka dito ah. Ngayon lang kita nakita rito sa lugar namin. Ay, nakakagulat ka naman, Manong. Opo, ako po si Lyra Del Rosario. Kararating ko lang po rito. Isa akong journalism student po galing Maynila. Mag-research sana ako tungkol sa mga lokal na alamat. Alamat? Bakit anong meron sa mga alamat at dito mo naisipang magpunta? Ay ako nga pala si Nestor. Depende po. Pero mostly po about folklore. Mga kwento tungkol sa aswang, ganon. Nice to meet you po, Tio Nestor. Iha, hindi lang basta-basta kwento ang mga yun dito sa lugar namin. At mas lalong hindi rin dapat pinakikialaman ng kung sino-sino. Lalo na ng taga-ibang ibayo. Naiintindihan ko, Tio Nestor. Pero project po kasi namin. Kailangan namin gumawa ng documentary tungkol doon. Ay, kung documentary ang habol mo, dito ka sa tabing plaza tumigil. Matutulungan pa kita, Iya. Pero wag mong susubukang pumunta sa dulo ng baryo. Po? Bakit naman? Dahil doon nakatira si Amador Reyes. Amador Reyes? Ah, kilala ko po siya. May mga articles po siya noon tungkol sa ethics and media integrity. Siya po yung nag-lecture sa amin sa universidad namin noon. Inaan mo lang ang boses mo, Iya. Dahil baka may makarinig sa'yo. Dito sa lugar namin, hindi basta-basta binabanggit ang pangalan ni Amador. Baka ngayon nga hindi mo na siya makilala. Dahil ibang-iba na siya kaysa dati. Hindi ko alam kung pananakot ba yun o babala. Pero sa paraan ng pagsabi ni Tio Nestor, pakiramdam ko mas mabuti atang hindi ko nalang malaman. Salamat po sa concern, Tio. Pero sanay naman na ako sa fieldwork, kaya kaya ko naman ang sarili ko. Pero hindi mo pa kabisado ang baryong ito, Iya. May mga patakaran dito na kapag hindi mo sinunod ay baka ikapahamak mo. Tulad na lang ng bago lumubog ang araw, lahat ng tao na nasa labas pa ay dapat nasa loob na ng mga bahay nila. Po, pero ang... Wala kang magagawa kundi ang sumunod. Dahil yun ang patakaran dito, Iya. At kung sakali mang itutuloy mo ang pangangalap ng impormasyon tungkol sa proyekto mo, mas mabuti kung magdodoble ingat ka. Dahil minsan yung hinahanap mo, hindi mo alam. Nasa harapan mo lang pala ang sagot. Sige po, Tio Nestor. Salamat po sa mga paalala nyo. Huwag po kayo mag-alala dahil mag-iingat naman ako. Bakit ba ang titikas ng mga ulo nyo mga bata kayo? Bahala ka, Lyra. Basta't binalaan na kita. Huwag mong sabihin hindi kita pinagsabihan. Mag-ingat ka sa mga tao rito sa paligid mo. Dahil baka hindi mo pa alam, nililin lang ka na pala nila. Okay. Wala pa akong isang araw dito pero tinatakot na agad ako. Akala ba niya matitinag ako sa gusto kong gawin? Hindi. Pero sa totoo lang, Miss Ligaya,
Hindi ko man direktang aminin pero kinilubutan ako sa mga babala niya. Lalo na't hindi ko pa kabisado ang lugar na ito. Ramdam ko ang pagtayo ng balahibo sa katawan ko. Pero hindi ibig sabihin noon ay aatras na ako. Ang totoo niyan, naengganyo pa nga akong gawin tong project ko. Classic journalist problem. Kapag bawal, mas gustong alamin. Ihahatid kita sa bahay ni Aling Nena. Mas maganda kung doon ka muna kay Aling Nena tumuloy pansamantala. Kung may mga tanong ka, ay pwede mo siyang tanungin. Pero wag mo nang ipilit pa ang mga hindi dapat. Kung ano lang ang sinabi niya ay sana hanggang doon na lang. Para rin sa kapakanan mo yun, Iha. Opo, Tio Nestor. Salamat po. Basta ha, kapag may narinig ka na kahit anong ingay sa labas, wag mong papansinin. Paano po kung may nanghihingi ng tulong? Hayaan mo si Aling Nena ang umasikaso noon. Isipin mo ang kaligtasan mo, Iha. Mas importante yung kaysa sa proyekto mong yan. Opo. Okay, nandito na tayo. Oh, Nestor, kumusta? Anong maipaglilingkod ko? Magandang araw, Aling Nena. Ayos lang ho ako. May kasama nga pala akong dayo dito sa lugar natin. Halika kayo at pumasok. Halika, Iha. Bumasok na tayo. Maupo muna kayo. Ikaw, Iha, gusto mo ba ng kape? Juice? Nestor, kaano-ano mo nga pala ang magandang batang ito? Asalubong ko lang sa daan kanina, Aling Nena. Hindi ko pa siya nakita noon dito, kaya nilapitan ko. Alam mo namang hindi dapat ito pinupuntahan basta lang ng mga dayo ang lugar na to, di ba? Kung ganon, anong ginagawa niya dito? Anong pangalan mo, ha? Magandang araw po. Ako nga po pala si Lyra Del Rosario. Ganda for short. Lyra na lang po. Ay, may pagkakwela ka rin pala, Iha. Masaya akong makilala ka, Lyra. Ano nga palang pakay mo dito sa lugar namin? Nakapagtataka lang dahil bihira ang may mapadpad na dayo dito sa amin. May project po kasi ako. Nabasa ko po kasi na marami nun dito sa lugar na to. Ha? May alam ka ba sa lugar na ito? May mga naririnig na po. Kaya po ako nandito para masigurado kung totoo din po ba ang mga yon. Ano bang gusto mong malaman? Sasagutin ko na lang yon. Totoo po ba talaga ang aswang dito? Napansin ko ang saglitang pananahimik ni Lola Nena. Tila ba pinag-iisipan nito kung paano niya sasagutin ang tanong ko. Hindi rin nakatakas sa paningin ko ang palitan nila ng tinginan ni Tio Nestor. Doon ko nakumpirma na kaya siguro gano'n na lang magbabala sa akin si Tio Nestor ay dahil talagang may kakaiba sa lugar na ito, Miss Ligaya. Kahit wala silang sinasabi, ay ramdam ko na may mali sa lugar na ito. Tingin ko, hindi magandang pag-usapan kaagad ang tungkol dyan, Iha. Siya nga pala, may matutuluyan ka na ba? Kaya ako siya dinala ngayon dito, Aling Nena. Alam kong mas ligtas siya kung dito muna siya sa'yo. Bakit? May balak ba siyang puntahan? Si Prof. Amador Reyes po sana. Gusto ko po siyang hanapin at makausap. Nabanggit kasi ni Tio Nestor na dito pala siya nakatira. Magaling po siyang propesor at marami na akong natutunan sa kanya noon. Kaya alam kong malaki po ang maitutulong niya dito sa proyekto ko. Ha? Bakit? Anong kailangan mo kay Reyes? Naku, Iha, huwag mo na siyang hanapin o balaking kausapin. Di magandang plano yan. Sinabi ko na sa kanya yung kanina, Aling Nena, pero parang wala naman siyang balak makinig kaya baka sa'yo. Maintindihan niya kung bakit pinagsabihan ko siya kanina tungkol doon. Nagtataka lang po ako. Bakit po ba bawal banggitin ang pangalan niya? Sabi ni Tio Nestor ay hindi na siya tulad ng dati. Ano pong meron sa kanya? Maraming may ayaw kay Reyes sa probinsya naming ito. Maraming nagsasabi na simula nang bumalik siya dito ay marami ng mga nawawala. Bata, guro, maski mga hayop. Totoo po ba yan, Aling Nena? Proven po ba na siya talaga yung may pakana nun? Yung mga nawawala po, nahanap na po ba sila? Matagal lang usap-usapan yan dito sa lugar namin, Iha.
May mga nakakita kasi ng mga gamit ng mga nawawala malapit sa daan papunta sa bahay ni Reyes. Kaya simula noon, wala nang kumakausap kay Reyes. Wala. Paano po kung hindi po pala si Prof ang gumagawa nun? At saka, saan po ba siya nakatira? Sa may dulong parte ng bayan na ito, kung tutuusin ay bahay lang niya ang naandun. Wala siyang kapitbahay kaya wala rin makapagpatunay na talagang wala siyang kinalaman sa mga nawawala dito sa amin. Ganun po ba? Alam ko nang nasa isip mo, Iha. Ngayon pa lang sinasabihan na kita, huwag mong balakin na pumunta doon. Oh, wala naman po akong sinabi. Ano ka ba, Nestor? Napagsabihan mo naman ang bata. Panigurado makikinig at susunod naman ito sa atin. Tama. Totoo po yan, Tio Nestor. Huwag po kayong mag-alala sa akin. Siya ikaw ang bahala. O paano mauna na akong umuwi? Aligneda, ikaw na munang bahala dito kay Lyra. Marami siyang katanungan na alam kong ikaw lang ang makakasagot. Kaya ikaw nang bahalang magpaintindi at sagutin siya. Ay, huwag kang mag-alala. Ako nang bahala dito kay Ganda. Pagkaalis ni Tio Nestor ay sakalang ako inasikaso ni Lola Nena. Nakipagkwentuhan pa ito sa akin tungkol sa kursong kinukuha ko. Ipinaliwanag ko naman dito kung bakit kailangan kong gawin ang ganitong proyekto. Naintindihan naman ni Lola ang dahilan ko at sinabi nito na handa siyang sagutin lahat ng mga tanong ko. Dito ka muna sa kwarto ng apo ko manuluyan, Ganda. Ito lang ang bakanting kwarto na meron ako dito. Maraming salamat po, Lola Nena. Kung hindi niyo po mamasamain, nasan po ang apo niyo? Parang kayo lang po ata ang nakatira sa bahay na to. Matagal nang wala rito ang apo ko. Isang araw bigla na lamang siyang hindi umuwi. Ang paalam niya ay pupunta lang siya sa bahay ng kaklase niya para gumawa ng group assignment. Pero hindi na siya kailanman nakabalik. Wala po bang nakakita sa kanya? Paano po yung kaklase na pinuntahan niya? Nawala ng apo ko bago pa man siya makarating sa pupuntahan niya. Kaya simula noon, nagkaroon na ng patakaran dito sa baryo namin na wag nang magpapalabas pa ng mga bata o kahit sino pa man paglubog ng araw. May kinalaman po ba talaga si Prof. Amador Reyes sa mga nangyayari sa baryong to? Paano kung hindi po pala talaga siyang may gawa, Lola Nena? Paano kung hindi... Huwag na muna nating pag-usapan ang tungkol dito, Iha. Magpahinga ka na, Ganda. Halatang pagod ka sa haba ng biyahe mo. Hayaan mo bukas. Sasabihan ko si Nestor na ipasyal ka dito sa baryo namin. Sige po, Lola Nena. Maraming salamat po ulit sa pagpapatuloy sa akin dito sa bahay niyo. Walang anuman. Bago ako tuluyang nakatulog ay inilibot ko muna ang paningin ko sa buong kwarto. Nakita ko ang mga magagandang drawings na nakasabit sa dingding. Mukhang magaling at talented ang apo ni Lola Nena. Nakita ko din ang picture nito na kasama si Lola Nena at kung tatansyahin ay mukhang kaidaran ko lang siya. Nakakalungkot man ang sinapit niya ay hindi ko pa rin maiwasang magtaka tungkol kay Professor Amador Reyes. Talaga bang siya ang may dahilan nito? Napabuntong hininga na lang ako, Miss Ligaya. At itinulog na lang ang mga tanong na nasa utak ko. At gaya ng sabi ni Lola Nena, kinaumagahan ay muli akong pinuntahan ni Tio Nestor para ipasyal sa bayan nila. Dala ang kamera at ilang gamit ko ay sumama ako sa kanya. Oh, Ganda. Huwag hihiwalay kay Nestor, ha? Pwede kang magtanong-tanong sa mga tao kung yun ay makatutulong sa project mo. Pero huwag kang lalayo o hihiwalay, ha? Opo, Lola Nena. Maraming salamat po. Handa ka na ba, Iha? Tara na para marami kang makuha na kailangan mo. Opo, tara na po. Ang bilin ko, Ganda, ha? Mag-iingat kayo, Nestor. Opo, Aling Nena. Ako na pong bahala sa kanya. Halika na, Iha. Bye, Lola Nena. Mamaya po ulit. Siya, sige, Iha. Ipaghahanda kita ng masarap na pagkain mamaya. Sige po, aasahan ko po yan.
Gaya ng sinabi ni Tio Nestor, inilibot niya ako sa may baryo. Ipinakilala pa ako nito sa iba pang kakilala niya na nakatira rito. Kahit nakakailang at nakakatakot ang tingin sa akin ng iba, ay hindi ko na lang iyon pinansin. Gusto kong mag-focus sa project ko. May mga ilan kaming napagtanungan tungkol sa balita ng mga nawawala dito sa baryo. Pero habang nasa daan kami ni Tio Nestor, ay napatingin ako sa isa pang daan. Sa pagkakarinig ko kanina sa ilang tao doon, ang daan na yon ay papunta sa bahay ni Professor Amador Reyes. Dala ng curiosity ko, nagpaalam ako kay Tio Nestor na may titingnan lang ako saglit. Pero ang totoo ay tinahak ko ang daan na sinasabi nilang bawal kong puntahan. Ano ba itong lugar na napuntahan ko? Bakit wala man lang kabahay-bahay kahit isa? Ay, makabalik na nga lang kay Tio Nestor. Baka nagtaka na yun dahil ang tagal kong bumalik. Hala, ano yun? Teka, saan ba yung dinaanan ko kanina? Don't tell me nawawala ako. My gosh, sana yung daan palabas rito. Hindi ito yung daan kanina, sigurado ako doon. Shucks, baka abutin pa ako ng gabi rito. Siguradong magagalit na si Tio Nestor dahil sinuway ko siya. Paulit-ulit pa naman nila ako pinaalalahanan ni Lola Nena tungkol sa bawal na lumabas ng bahay kapag gabi na. Nawala na ako ng pag-asang mahanap ko pa ang pinanggalingan ng daan na pinasukan ko kanina, Miss Ligaya. Natigilan na lang ako nang makitang napadpad na pala ako sa isang bahay. Malamansyon iyon sa laki at napansin ko rin na yun lang ang tanging bahay na nakikita ko sa lugar na yon. Tapos bigla akong naalala yung sinabi ni Lola Nena sa akin. Huwag mong sabihing napadpad ako sa bahay ni Prof. Amador Reyes. Hello po? May tao po ba dito? Tao po! Sino yan? Anong ginagawa mo dito? Hello po. Pwede po bang magtanong? Nawawala po kasi ako. Alam niyo po bang daan pabalik po sa may baryo? Paano ka napadpad sa lugar na ito? Hindi basta-basta pwedeng pumunta rito. Pasensya na po. Curious lang po kasi ako dito sa daan papunta rito kaya pinuntahan ko po. Mahihirapan kang bumalik doon. Dumito ka muna. Isasabay na lang kita kapag pupunta na ako sa baryo. Sige po. Salamat. Kayo po ba si Prof. Amador Reyes? Ako nga. Paano mo ako kilala? Ako nga po pala si Lyra Del Rosario, isang journalism student sa isang universidad sa Maynila. Naalala ko po kasi, naging speaker po kayo dati sa school namin. Ang totoo po niyan, isa po kayo sa mga kilalang tao na hinangaan ko sa larangan ng journalism, kaya napunta ako rito. Paano ka naman napunta rito? Kung taga Maynila ka pala. Malayo ang lugar mo dito. Para po sana sa isang documentary project. Alam niyo naman po kung paano ang kalakaran sa kursong to. At anong topic ang kailangan mong i-feature? Tungkol po sa mga aswang. Kung totoo ba ito o isang alamat lang? At nandito ka para patunayan na totoo yun, tama ba? Opo. Sige, tingnan ko kung may maitutulong din ako sa project mong yan. May mga articles ako nakatago tungkol sa mga aswang. Talaga po. Maraming salamat po. Pinatuloy muna ako ni Professor Amador sa bahay niya. Pagpasok pa lang namin ay bumungad na sa akin ng napakalaking portrait niya. Pati na rin ang mga awards at certificate na natanggap nito bilang isang propesor. Naalala ko pa kung gaano siya kagaling sa pagdidiscuss kung paano maging isang effective na isang journalist. Maupo ka muna dito. Kukuhanan muna kita ng maiinom. Sige po. Maraming salamat po. Eto, mag-juice ka muna. Maraming salamat po, Prof. Reyes. Amador na lang, Lyra. Matagal na akong tumigil sa pagiging propesor. Kaya ayos lang kahit pangalan ko na lang ang banggitin mo. Sige po, Amador. Sinong propesor ang nagbigay sa'yo ng ganitong project? Si Professor Luis Santiago po. Si Luis pala. Mukhang kung ano-anong project ang binibigay niya sa inyo. Magkakilala po kayo ni Sir Santiago? Oo. Kaibigan ko siya.
Siya bang nagsabi sa'yong dito ka pumunta para sa documentary project mo? Hindi po. Nag-research din po kasi ako kung saan ang mga lugar na may mga paniniwala tungkol sa aswang. At isang Samar sa mga nabanggit, kaya ito ang pinili ko. Ganun ba? Ano naman ang dahilan kung bakit pinili mo ang probinsyang ito? Marami pang mga lugar kung saan sikat ang mga aswang. Kaya bakit dito sa Samar mo naisipang maghanap ng kasagutan? Gusto ko po kasing maiba. Yung ibang kaklase ko kasi ay sa iisang lugar nila balak mag-feature. Ang sa akin naman po ay gusto ko yung wala akong kapareha kaya dito ako pumunta. Kung ganon, sinong nagsabi sa'yo tungkol sa lugar na ito? Alam mo bang walang kahit na sino ang naglakas loob magpunta dito sa lugar ko? Nabanggit po kasi sa bayan na dito po kayo nakatira. Ano pang sinabi nila? Na huwag kong mababanggit ang pangalan nyo. Pero nandito ka na ngayon. Ibig sabihin ba noon ay hindi ka naniniwala sa kanila? Hindi naman po sa ganon. Ayoko lang pong manghusga kaagad. Nagtataka lang po ako kung bakit ayaw po nilang sinasabi yung pangalan nyo. Sa tingin ko, hindi mo pa naririnig kung anong tingin sa akin ang mga tao rito. Pagkasabi ni Amador nun sa akin ay bigla kong naalala ang sinabi ni Lola Nena. Pero kung titingnan sa itsura ngayon ni Amador, parang napaka-imposible talaga na totoo ang mga chismis tungkol sa kanya. Halika at kumain na muna tayo. Mukhang gutom ka na din base sa itsura mo. Ay, pasensya na po. Sige po, salamat po sa pag-alok. Kung may gusto kang itanong ay huwag kang mahihiyang itanong sa akin. Opo, susubukan ko pong hindi mahiya. Bakit ganyan ka makatingin sa akin? May dumi ba ako sa mukha? Hindi pa din po talaga ako makapaniwala na kaharap ko po kayo. Dati nasa may bleachers lang po ako, nakikinig sa inyo mula sa malayo. Ngayon ay heto ako. Ngayon mas malapit na po ako sa inyo. Mukhang isa ka sa mga tagahanga ko, Lyra. Hindi ko po yan dinedenay. Hanggang ngayon naaalala ko pa ang mga sinabi nyo na kapag nasa ganitong kurso ay dapat handa kaming isiwalat ang totoo kahit gaano pa kahirap paniwalaan ng tao. Masaya akong marinig na may natuto sa tinuro ko noon. Salamat, Lyra. Walang anuman po. Sana po ay marami pa akong matutunan sa inyo. Gusto ko po maging kagaya nyo na isang magaling na journalist. Hindi naging madali yung pinagdaanan ko sa larangang ito, Lyra. Kagaya mo, ay inaral ko din kung paano maging effective na journalist. Salamat sa compliment. Kaya wag mong ikulong yung sarili mo sa expectation na magiging katulad mo ko. Kasi hindi mo alam. Baka mahigitan mo pa ako sa hinaharap. Nagkwentuhan pa kami ni Amador tungkol sa mga naging experience nito bilang isang journalist. Marami na pala itong napagdaanan. Kagaya ng pag-feature sa mga crime scene kung saan may mga biktima na natagpuan sa kagubatan at panaghihinalang pinatay ng aswang. Isa pa sa napagdaanan nito ay parang sa ginagawa ko ngayon. Naghahanap din pala siya ng mga kasagutan kung totoo ba ang aswang. At dahil doon ay may mga bagay siyang nasaksihan at naranasan na hindi niya inaasahang mapagdadaanan niya. Kaya nakakapagtaka lang na bakit ganun ang sinasabi ng mga tao kay Amador. Ikaw lang po bang nakatira dito? Oo, nasa ibang lugar na kasi ang pamilya ko. Naiwan ako dito para may maiwan na magbabantay dito sa bahay na ito. Ganun po ba? Hindi ka po ba nalulungkot dito? Hindi, mas gusto ko ang ganito. Tahimik at walang nanghuhusga sa akin. Sa bagay, may punto ka. Magpahinga ka na. Kung may kailangan ka, ay isigaw mo lang ang pangalan ko. Sige po, maraming salamat po ulit. Dala ng sobrang pagod ay mabilis akong nakatulog. Naging mahimbing naman ang tulog ko nung una. Ako kasi yung tipo na mabilis magising kapag may konting ingay akong naririnig. Saktong 12:00 ng madaling araw nang magising ako dahil sa uhaw. Dahan-dahan akong lumabas ng kwarto para kumuha ng tubig na maiinom. Hindi ko na inabalang gisingin si Amador dahil paniguradong tulog na siya.
Nakakaya naman kung iistorbohin ko siya para lang sa isang basong tubig. Pero habang tinataha ko ang daan papunta sa kusina, ay may mga kaluskos akong naririnig. Ang sabi ni Amador ay baliwalain ko lang ito kaya iyon ang ginawa ko. Dire-diretso akong nagpunta sa kusina hanggang sa makakuha at makainom ako ng tubig. Pagbalik ng kwarto ay minapansin ako sa may pader. Parang spiral. Ilang beses kong inisip kung saan ko ba nakita ang spiral na simbolo na iyon. Pero hindi ko talaga maalala. Kaya napagdesisyonan kong bumalik na lang sa kwarto para matulog. Magandang umaga, Lyra. Kumusta ang tulog mo? Magandang umaga, Amador. Ayos naman ang naging tulog ko. Napansin ko yung gamit na baso. Nagpunta ka ba dito kagabi? Oo. Nagising kasi ako kaninang madaling araw. Nauhaw ako. Sana ginising mo na lang ako para ako nang kumuha para sa'yo. Nahihiya ako. Naisip ko kasi na malalim na din ang tulog mo. Kaya hindi na ako nag-abala na gisingin ka pa. Sa susunod, gisingin mo pa rin ako. Ikaw ba nagluto ng lahat ng to? Ako lang naman ang nakatira dito. Wala nang ibang magluluto kundi ako. Sabi ko nga, maraming salamat sa pagluto ng pagkain. Walang anuman. Nagkwentuhan ulit kami ni Amador habang kumakain ng agahan. Naging topic naman namin ang mga chismis na kumakalat na siyang dahilan kung bakit maraming nawawala at kung paano niya tinatanggap ang mga iyon. Nakakabilib na kahit ganoon ang tingin sa kanya ng mga tao dito sa baryo, ay may pakialam at concern pa rin ito sa mga kasamahan niya. Eto, basahin mo ang mga librong yan. Baka sakaling makatulong yan sa paghahanap mo ng material para sa proyekto mo. Tungkol yan dito sa probinsyang ito. Dito sa Samar. Kung may tanong ka, ay magsabi ka lang. Sa totoo lang, may gusto akong tanungin. Tungkol saan? Kagabi kasi may nakita ako sa pader. Anong nakita mo? Parang simbolo. Spiral siya. Iniisip ko kung saan ko ba yun nakita. Pero hindi ko maalala. Matagal nang nandun ang simbolong sinasabi mo. Simula nang maipagawa ang bahay na ito, meron na yan. Ganun ba? So, saan ako pwedeng magsimula sa pag-research? Magsimula ka muna sa history ng lugar na ito. Importanteng malaman mo muna ang background at kung anong meron sa lugar na ito. Oo nga, no? Mas magandang malaman muna ang history. Baka dito ay may makuha akong pwedeng i-feature tungkol sa aswang. May mga libro pa dyan na pwede mong basahin. Ilista mo muna lahat ng impormasyon na kailangan at magagamit mo para madali na lang hanapin pag natapos. Salamat. Dito ka muna. May gagawin lang ako sa labas. Tawagin mo na lang ako kapag tapos ka na. Sinimulan kong maghanap ng mga kasagutan at impormasyon sa librong ibinigay sa akin ni Amador kanina. May mga nahanap naman ako pero pakiramdam ko ay may kulang pa din. Kaya nagpunta ako sa mga bookshelves para maghanap pa. Habang isa-isa kong tinititigan ang mga libro, ay napukaw ang atensyon ko sa kahon na nakatago sa likod ng mga libro. Medyo may mga kalumaan na mga kahoy na yun. Wala na sana akong balak pansinin yon pero parang may nagsasabi sa akin na tingnan ko kung ano ang laman nun. Kaya kinuha ko yun, Miss Ligaya. Ano kayang laman ng kahon na to? Bakit ang bigat? Anong ginagawa mo? Bakit hawak mo yan? Ay, Diyos ko po! Ginulat mo naman ako. Anong gagawin mo? Bakit mo pinapakialaman ito? Pasensya na. Na-curious kasi ako. Gusto ko pa kasi maghanap ng ibang impormasyon. Ang kaso nakita ko yan, baka ka ako may mahanap din ako dyan. Yung mga libro lang ang pwede mong galawin. Wala ka nang pwedeng pakialaman bukod sa mga libro. Naintindihan mo ba? Oo, pasensya na. Ramdam ko ang lakas ng tibok ng puso ko dahil sa pinaghalong gulat at takot. Hindi ko inaasahan yung naging reaksyon ni Amador, Miss Ligaya. Pagtingin ko sa mata niya, nakita kong parang may nag-iba sa mga ito. Pero agad ring nawala.
Wala na akong nagawa nang lumabas muna ito saglit ng library dala-dala ang kahon na yon. Saka siya bumalik para tulungan ako sa pananaliksik. Lyra, pasensya ka na sa naging reaksyon ko kanina. Pero sana'y maintindihan mo, may mga bagay sa bahay na to na hindi mo dapat basta-bastang pinapakialaman. Lalo na kung hindi ko naman sinabi. Ayos lang, Amador. Naiintindihan ko naman kung bakit ganun yung naging reaction mo eh. Hindi tama na ginalaw ko yung kahon na yon, lalo pat wala namang pahintulot mo. Salamat sa pag-intindi. Sige na, simulan na natin to. Dati pa palang maraming nawawala sa probinsya nyo, no? Oo. Karamihan sa mga nawawala ay mga bata o kaya hayop. Bakit pati mga guro nawawala? May mga sabi-sabi na kaya sila ang kinukuha dahil may gustong iparating na mensahe. Hanggang ngayon ay wala pa ding nakakasagot kung anong mensahe yon. Paano ang mga bata? Anong kinalaman nila? Madali silang maakit at mauto. Kaya ganon. Iba ang naging dating sa akin ng pagsagot ni Amador. Ramdam ko na may kakaiba talaga dito. Para siyang natutuwa na madali lang mauto ang mga bata. Ayoko sana mag-overthink, pero ang pagnising nito ay kakaiba. Hindi ko pa rin maalis sa isip ko ang kahon na itinago ni Amador. Paulit-ulit pumapasok sa utak ko ang malamig na tingin niya nang mahuli niya akong hawak yun. Para bang may tinatago siyang hindi niya kayang ibahagi sa kahit kanino. At ngayon habang nakaupo ako sa gilid ng bintana, hindi ko maiwasang mapatingin sa likod ng bahay niya. Tahimik naman ang paligid pero may nararamdaman akong bigat. Yun ba parang may nakatingin sa'yo mula sa malayo? Mula sa pwesto ko may nakita akong kakaiba. Kagaya ng simbolong nakita ko sa pader dito sa loob ng pamamahay ni Amador, Miss Ligaya. Kaya ang ginawa ko, lumabas ako ng bahay nito para puntahan yon. Nang biglang. Anong ginagawa mo? Bakit ka napunta dito? Hindi ka dapat nagpunta dito, Lyra. Alam mo bang delikado dito? Ano kasi? Huwag kang basta-basta lalabas ng bahay. Lalo na kung wala kang kasama. Sinabihan na kita, di ba? Na kapag may kailangan o tanong ka, ay magsasabi ka sa akin. Minsan ay ikapapahamak mo ang pagiging matigas ang ulo, Lyra. Pasensya na. May nakita lang akong... Alam kong nakita mo. Pero sana hindi mo na pinuntahan pa. Na-curious lang talaga ako. Pasensya na. May unti-unting pagbabago sa itsura niya. Hindi halata pero ramdam ko. Parang mas tumalim ang mga mata niya. Parang mas luminaw ang mga ugat sa gilid ng leeg niya. Kitang-kita ang galit sa kanya. Pero kahit ganoon may kakaibang lungkot din sa boses niya. Parang napipilitan lang siyang maging mahigpit sa akin. Hindi lahat ng nakikita mo rito kakayanin mong tanggapin. Mas mabuting mag-focus ka lang sa libro kaysa mapahamak ka pa dito sa labas dahil lang sa kuryosidad mo. Gusto ko lang talagang malaman kung ano ang mga bagay na yon. Pasensya na kung hindi ako nagsabi o nagpaalam na lalabas ako. Hindi na mauulit. Hayaan mo na. Tsaka babalik ka na sa bayan. Kaya hindi na talaga ito mauulit. Pero hindi pa ako tapos sa project ko, Amador. Kulang pa nga yung... Kaya nga tatapusin na natin ngayon. Para makabalik ka na sa pinanggalingan mo. Sa saglit na iyon, hindi ko alam kung bakit pero parang may naramdaman akong kakaibang kirot sa dibdib ko. Hindi dahil sa takot pero dahil parang may pinapasan si Amador na hindi ko maunawaan. Gusto kong alamin yun, Miss Ligaya. Ang kaso hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Nasa labas pa din kami nito nang biglang may kakaibang tunog akong narinig mula sa malayo. Parang ungol ng isang hayop na ngayon ko lang narinig. Pero isa lang ang sigurado ko. Hindi yun, tunog hayop. Bumalik na tayo sa loob, Lyra. Ano yun, Amador? Anong tunog na yon? Huwag mo nang alamin, Lyra. Tara na. At bumalik na tayo sa loob ng bahay. Isa lang ang masasabi ko. Hindi ligtas kung mananatili pa tayo dito sa labas.
Tara na, bumalik na tayo kung ganun. Salamat sa pakikinig. Hindi ko sinasadyang hawakan yung kamay niya dahil sa kaba na naramdaman ko. Pero kinalabutan ako dahil naramdaman ko ang kakaibang lamig sa kamay nito. Parang lamig ng hindi normal na tao. Tahimik kaming kumain ni Amador nung gabing yun. Hindi ko alam kung ano ba yung dahilan ng pag-aalala ko. Kung yung bang narinig kong ingay kanina sa gubat o ang paraan ng pagtitig niya sa akin. Ramdam ko talaga na may itinatago siya. Gusto kong magsalita pero ayaw kong maulit ang nangyari kanina. Baka mapiko na ito sa akin. Kanina pa lang sa labas ay ramdam ko nang naiinis na siya dahil sa kakulitan ko. Hanggang siya na mismo ang unang bumasag sa katahimikan sa pagitan naming dalawa. Hindi ko pinagbabawalan ang kuryosidad mo, Lyra. Maganda yan. Subalit may mga bagay na hindi dapat basta pinakikialaman. Bilang journalist, kailangan kong hanapin at malaman ang katotohanan. Kahit nakakatakot, gaya ng tinuro mo sa amin dati sa school. Para maging authentic at paniwalaan ng mga taong ginagawa namin, ay dapat totoo at walang halong kasinungalingan ang mga impormasyon na ibinibahagi namin. Hindi lahat ng katotohanan ay kailangang ilabas. Minsan, ang nalalaman mo ay siya ding magpapahamak sa'yo. Pero kung hindi natin ilalabas ang katotohanan na yun, kakalat ang takot at maling kwento. Kagaya na lang ng mga maling impormasyon tungkol sa'yo. Hindi mo man lang ba gagamitin ang katotohanan para linisin ang pangalan mo? Uulitin ko, Lyra. May mga bagay na mas mabuting itago na lang. Hindi lahat ng katotohanan ay nagbibigay ng kalayaan. Kung tungkol sa akin ang inaalala mo, huwag mo nang isipin yon. Pero, Lyra, ang katotohanan ay may dalawang muka. Isang maliwanag at isang madilim. Mabuti pang tumigil ka na dito hanggat maaga pa. ayoko. Madami pa akong kailangang malaman. Hindi pa ako tapos sa project na to. Hindi ko pa nalalaman ang katotohanan. Lyra, kung sakaling mahanap mo ang sagot sa mga katanungan mo, dalawang bagay ang mangyayari. Una, hindi mo magugustuhan. Pangalawa, hindi ka na makakaalis dito ng payapa. Aaminin ko medyo natakot ako sa huling sinabi ni Amador, Miss Ligaya. Pero dahil nasimulan ko na ito, ay desidido akong tapusin ito. Basta. Kung ano man ang mangyari, at least nalaman kong katotohanan, di ba? Mas gusto ko yon. At saka sigurado ka na ba na hindi mo lilinisin ang pangalan mo sa mga tao dito? Kahit na magpaliwanag ako, hindi nila maiintindihan yon. Naging sarado na ang isip nila sa katotohanan. Simula nang mangyari ang sunod-sunod na pagkawala ng mga tao dito sa baryo. Gusto mo bang malaman ang totoong dahilan kung bakit mag-isa lang ako dito? Oo. Gusto kong malaman. Baka hindi mo kayanin kung ano man ang malaman mo. Handa ako. Handa ako kung ano man yun. Ang totoo niyan, nandito ang pamilya ko dati. Wala talaga sila sa ibang lugar. Gaya ng sinabi ko sa iyo ng isang araw. Kung ganon, nasa na sila ngayon? Nawala sila dahil sa isang nilalang sa gubat. Nagulat ako dahil sa narinig ko. Hindi ko inaasahan yun. Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko sa kanya. Nangingibabaw ang awa na nararamdaman ko para sa kanya. Ramdam ko kung gaano kasakit ang mawala ng pamilya. Pero may napansin akong kakaiba sa kanya, Miss Ligaya. Parang tanggap na niya ang nangyari sa pamilya niya. At parang hindi niya kayang sisihin ang nilalang na binabanggit niya. Matapos ang kwento ni Amador tungkol sa kanyang pamilya, bumalik ako sa kwarto. Pero hindi ko pa din matanggal sa isip ko naging revelasyon na iyon. Parang may bigat na bumabalot sa buong bahay. Habang nakaupo ako sa kama, may narinig akong malakas na kaluskos sa labas ng bintana. Ha? Sino kaya yun? Bakit gising ka pa? Sinabi kong matulog ka na. Ihahatid na kita bukas sa may bayan. Matutulog na sana ako kaso may narinig akong kaluskos. Huwag mo nang pansinin yon.
Matulog ka na. Maaga pa tayo bukas. Hindi mo ba titingnan kung ano yun? Bakit parang sanay ka na sa tunog na yun? Dahil delikado kong titingnan ko yun ngayon, Lyra. Yung naririnig mo ngayon ay baka hindi pala hayop, kundi nilalang. Habang nakatingin sa labas ng bintana ay lalong lumalakas ang kabog ng dibdib ko dahil sa takot na nararamdaman ko. Para yung papalapit kung saan naroon ako. Pakiramdam ko ay anytime may biglang gugulat o hihila sa akin mula sa pwesto ko. Paano kung biglang may lumapit sa akin? Paano kung malalaman kung tao pa ba yun? Makinig ka sa sarili mong pakiramdam. Kung may hindi tama, mas mabuting umiwas ka na. Huwag kang magpanggap na matapang lalo na kung hindi mo talaga kaya. Hindi habang buhay ay tatakasan ko lang yung mga bagay na kailangan kong harapin, Amador. Hindi pwedeng mas stuck ako rito ng matagal. Kaya kung alam mo namang may pwede akong gawin para makaalis dito, sabihin mo. Sundin mo kung anong sinasabi ko, Lyra. Sa ngayon, hindi ko pa pwedeng sabihin sa iyo ang lahat. Dahil kahit ako, hindi ko alam kung anong pakay nila kung bakit nila ako sinusundan. Pero mawawala ba sila? Oo. Basta't manahimik ka lang. Amador, pakiramdam ko may nakatingin sa akin. Ibaba mo na ang mga kortina, Lyra. Huwag mo nang pansinin yun. Pero Lyra, pakiusap. Sumunod at makinig ka na lang. Dahil doon pakiramdam ko lahat ng nasa paligid ko may mali. Pakiramdam ko, Miss Ligaya, dito na talaga nagsisimulang masagot ang mga katanungan na hindi ko mahanap sa mga librong ibinahagi ni Amador. Kinabukasan na pagdesisyonan ni Amador na ihatid na ako sa mismong baryo matapos ng nakakilabot na pangyayari kagabi. Pumayag na ako dahil kahit kaluskos pa lang ang mga naririnig ko, pakiramdam ko baka hindi lang yon ang magiging unang beses na mangyayari yon. Baka may susunod pa. Habang tinatahak namin ang daan pabalik ng baryo, ay napansin namin ang kumpulan ng mga tao sa labas ng barangay hall. Wala na sana kaming balak alamin kung ano ang nangyayari. Ngunit naagaw ng atensyon ko ang pamilyar na figura ni Tio Nestor na mukhang nakikisagap din ng balita sa ibang tao. puntahan natin yung nagkukumpulang tao, Amador. Mukhang may nangyaring hindi maganda. Nandun din si Tio Nestor. Wag na. Alamin mo na lang kapag nakabalik ka na sa pupuntahan natin. Baka makadagdag pa yun ng impormasyon para sa project ko. Alam mo naman ang pagiging journalist, di ba? Kapag maraming tao, panigurado may pinag-uusapan o may nangyari. O sige. Pero saglit ka lang. Huwag ka na masyadong makialam sa mga pinag-uusapan nila. Oo, huwag kang mag-alala. Ano pong nangyayari dito, Tio Nestor? Lyra, saan ka nagpunta? Ilang araw ka na naming hinahanap. Alam mo bang sobrang nag-alala na si Aling Nena sa'yo? Pasensya na po, Tio Nestor. Naligaw po kasi ako. Inabayihan ka na namin na huwag kang hihiwalay sa akin. Sinong kasama mo, ha? Mabuti at walang nangyaring masama sa'yo. Si Prof. Amador Reyes po. Ano? Liali ka dito, Lyra. Huwag kang lalapit sa kanya. Bakit po? Wala naman po siyang ginagawang masama sa akin. Basta't makinig ka sa akin, Lyra. Sinabi ko na sa'yo na hindi basta-basta binabanggit ang pangalan niya dito. Hindi ko talaga maintindihan, Tio Nestor. Wala naman pong ginagawa si Amador. Siya pa nga pong nag-volunteer na ihatid ako pabalik sa bahay ni Lola Nena. Hindi mo talaga maiintindihan dahil dayo ka lang dito, Lyra. Kung ganon, ipaintindi niyo na mabuti sa akin, Tio Nestor, kung bakit ayaw ng mga tao dito si Amador. Saglitang nanaig ang katahimikan sa amin ni Tio Nestor. Ramdam ko din ang tingin ng ibang mga tao sa amin dahil sa naging argumento namin yun. Maya-maya pa, ay naramdaman kong lumapit sa akin si Amador. Lyra, anong nangyayari dito? Ayos ka lamang ba? Amador, ang lakas ng loob mong magpakita rito. Pagkatapos ng lahat ng nangyari, may gana ka pang pumunta rito sa baryo. Anong ginagawa ng isang halimaw na kagaya mo dito sa bayan na ito? Tigilan mo ko, Nestor. Wala kang mapapala sa akin.
Nandito ako para ihatid si Lyra sa tinutuluyan niya. Anong wala? Kung ikaw ang tinuturo ng mga ebidensya tungkol sa pagkawala ng mga bata, hayop at guro sa lugar na ito. Wala kang patunay na ako nga ang may gawa niya, Nestor. Kaya sana, alam mong masama ang mambintang. At may karapatan din akong manahimik. Lalo na't wala naman kayong kahit anong ebidensya laban sa akin. Nagpalipat-lipat ang tingin ko kay Amador at Tio Nestor. Kapansin-pansin ang tensyon sa kanilang dalawa. Kita ko kay Amador ang pagpipigil niya ng galit. Habang si Tio Nestor naman ay tila lalong iniuudyok si Amador na magalit ito. Tara na, Amador. Aking kasasama pabalik sa bahay ni Aling Nena, Lyra. Pero Tio, Huwag kang pasaway, Iha. Makinig ka naman kahit minsan, pwede ba? Lyra, halika na. Ako na maghahatid sa'yo. Tumigil ka, Amador. Alam kong may ibang pakay ka kay Lyra. Huwag mong idamay ang bata sa gulo mo. ano pong ibig niyong sabihin, Tio Nestor? Umalis na tayo, Lyra. Huwag mo akong pinangungunahan, Nestor. Ihahatid ko lang siya. Pasensya na po, Tio Nestor. Pero sasabay po ako kay Amador. Sinabihan na kita, Lyra. Sana'y huwag mong pagsisihan ang mga naging desisyon mo. Hinayaan kong hilahin ako ni Amador pabalik sa sasakyan nito. Ngunit ang utak ko ay nanatili sa naging argumento namin ni Tio Nestor. Hindi ko alam kung ano ba ang ibig niyang sabihin. Ramdam ko ang sarkasmo sa kanya. Pero ramdam ko din na may gusto itong ipahiwatig. Simula nang mapadpad ako sa bahay ni Amador ay tila may mga piraso ng puzzle na nawawala. Pakiramdam ko, malapit na ako sa katotohanan ngunit parang malabo pa rin. Amador, Bakit? May kailangan ka ba? anong meron sa inyo ni Tio Nestor? Bakit mukhang hindi kayo magkasundo? Bakit parang may galit kayo sa isa't isa? Matagal nang mainit ang dugo sa akin ni Nestor, Lyra. Ako ang pinagbibintangan niya sa mga nawawala dito sa baryo. Sa kanya din nagsimula ang mga usap-usapan tungkol sa akin. Pero bakit ganyan ang pakikitungo niya sa'yo? May nagawa ka ba sa kanya noon kaya mainit ang dugo niya sa'yo? Bagay nga sa'yo ang kursong kinuha mo, Lyra. Lahat napapansin mo. Mukhang magiging magaling kang journalist. Salamat. Pero wag mong ibahin ang usapan. Bakit nga ba kasi mainit ang dugo sa'yo ni Tio Nestor? Dahil sa akin niya isinisisi ang pagkawala ng anak niyang babae. Nagulat ako sa sinabi ni Amador tungkol kay Tio Nestor. Kaya pala kung magsagutan sila kanina ay parang may hugot ang bawat salita nilang dalawa. Yun pala ay may malalim pala talagang dahilan ng sarkasmo ni Tio Nestor at kay Amador kanina. Hindi rin nagtagaling nakarating kami ni Amador sa may mismong bayan. Bumaba na ako ng sasakyan nito saka nagpaalam sa kanya. Salamat sa lahat ng tulong na ibinigay mo sa akin, Amador. Hindi ko makakalimutan ang kabutihan mo. Paniguradong marami akong maikikwento kay Sir Santiago. Walang anuman, Lyra. Sana'y sapat na ang mga nakuha mong impormasyon at experience para sa ipipicture mong documentary. Mag-iingat ka palagi. Amador, may paraan pa ba para makausap ulit kita? Malay mo may susunod ulit akong project at kailangan ko ng tulong mo. Alam ni Santiago ang email address ko. Tanungin mo na lang sa kanya pagbalik mo ng Maynila. O siya, mauna na ako. Ikinagagal akong makilala ka, Lyra. Salamat ulit, Amador. Ingat sa pag-drive pa uwi. Aaminin ko nalungkot ako. Nalungkot akong isipin na yun na ang huling beses na makita ko si Amador. Hindi ko rin maitatanggi na nasanay ako sa presensya nito. Kahit sa ilang araw na kasama ko siya, pakiramdam ko ay may nabuo kaming koneksyon sa isa't isa. Siguro kung hindi ko lang naranasan yun kagabi, ay baka mas matagal ko pang makakasama ito. Naglakad-lakad ako pabalik sa bahay ni Lola Nena at kita ko ang ginhawa sa mukha nito nang masilayan ako sa may kalsada pa lang. Nakita ko naman si Tio Nestor na kararating lang din.
Diyos ko, iha. Mabuti at nakabalik ka. Grabe ang pag-aalala namin ni Nestor sa'yo. Kumusta ka, ha? May masakit ba sa'yo? Halata namang nasa mabuti siyang kalagayan, Aling Nena. May nangyari ba na hindi ko alam? Sa loob na lang natin pag-usapan. Halika, iha. Maupo ka muna dito at ikukuha kita ng maiinom saglit. Alam mo bang halos hindi makatulog siya, Aling Nena, sa sobrang pag-aalala niya sa'yo? Hinanap ka din namin sa may kagubatan. Ang kaso, maski bakas mo ay wala kaming nakita. Pasensya na po at pinag-alala ko po kayo. Pero ligtas naman po ako. Wala naman pong masamang nangyari sa akin. Mukha nga. Mabuti walang ginawang masama si Amador sa'yo. Hindi naman po. Kung tutuusin, tinulungan pa nga po niya ako sa documentary project ko. Kahit na. Alam mo bang delikadong makasama siya? Mabuti na lang at hindi ka dyan sinaktan. Mali po ang pagkakakilala niyo kay Amador. Hindi siya gaya ng sinasabi niyong masamang tao. Ang totoong masama ay yung nagkalat ng maling chismis tungkol sa kanya. Nestor, huwag mo na munang sermonan si Lyra. Hayaan na muna natin itong magpahinga. Iha, uminom ka muna ng tubig at magpahinga kapag katapos. Naiintindihan kong malayo ang napuntahan mo. Pag-usap na lang tayo ulit para maikwento mo ng maayos kung ano ba talagang nangyari sa iyo sa lugar na yon. Ay mga bagay kang hindi alam sa probinsyang ito, Lyra. Huwag mo sanang masamain ang pag-aalala namin sa'yo. Pasensya na po. Hindi ko naman po minamasama ang pag-aalala niyo sa akin. Kung tutusin ay nagpapasalamat pa nga po ako. Dahil may pakialam kayo sa akin. Pero totoo din po ang sinasabi ko tungkol kay Amador. Isa siyang mabuting tao. Sige na, Lyra. Pagpahinga ka na, iha. Mabuti pa nga, magpahinga ka na. Uuwi na muna ako, Aling Nena. Balik talaga ako kapag kalmado na ako. O siya, sige, Nestor. Mag-iingat ka pa uwi. Inihatid ako ni Lola Nena sa kwarto ng apo niya. Dala na rin ang pagod at puyat nitong mga nakarang araw ay mabilis akong nakatulog. Pero sa kalagitnaan ng pagtulog ko ay muli ko na namang naalala ang mukha ni Amador. Maski ang mga naging kaganapan sa tahanan nito. Bigla akong nagising dahil pakiramdam ko ay binabangungot ako. Ay, magandang umaga, iha. Kumusta? Nakatulog ka ba ng maayos? Halika at ipinagluto kita ng tapa at itlog. Mag-almusal ka muna. Magandang umaga, Lola Nena. Salamat po sa pag-asikaso sa akin. Ayos ka lang ba, iha? Bakit parang puyat ka? Hindi ka ba nakatulog ng maayos? Ayos lang po ako, Lola Nena. Nagkaroon lang po ako ng masamang panaginip kagabi, kaya ako nagising ng maaga. Ako, pagkatapos nito magpahinga ka ulit. Sige po, maraming salamat po. Halika na at kumain na tayo. Inasikaso ko ni Lola Nena. Sinigurado pa nito na kumain ako ng mabuti. Nagkwentuhan naman kami nito tungkol sa nangyari nung nasa puder ako ni Amador. Tahimik lang itong nakinig sa akin. Hindi ko man lang ito nakitaan ng gulat o kung ano pa mang reaksyon. Tila sanay na ito sa mga ganoong kwento. Pero gayon pa man ay sinigurado kong totoo lahat ng kinuwento ko dito. Nasa kalagitnaan pa kami ng pagkukwentuhan ni Lola Nena nang nagmamadaling pumasok si Tio Nestor sa loob ng bahay. Aling Nena! Aling Nena! Ano yun, Nestor? Bakit nagmamadali ka? May nangyari ba? May nagkakagulo sa barangay na malapit sa atin. Kakasagap ko lang. Ano yun? Maupo ka muna at mukhang malayo pang tinakbo mo. Yung mga nangunguha ng mga bata, guro at nawawalang hayop dito sa atin. Bakit? Anong meron? Nahuli na bang gumagawa nun? Oo, kaninang madaling araw lang. Nakita raw ang mga ebidensya sa likod ng bahay nito. Bigla akong kinabahan nang marinig ang mga sinabi ni Tio Nestor. Kahit na may kutob ako, ay pinili ko na lamang sarilinin yun. Sino daw po yun? Si Mayor Ronaldo. Sa bahay niya nakita ang lahat ng gamit ng mga nawawala. Ano? Paano nangyari yun?
Hindi ba siya pa nga ang nag-utos na hanapin kung sino ang gumagawa ng ganitong krimen dito sa lugar natin? Maski ako, Aling Nena, hindi makapaniwala sa nalaman. Pero may mga ebidensya at hinuli na ito kaninang madaling araw. Hindi ko alam pero ramdam kong may mali sa balitang yon. Bigla akong naalala ang nakakakilabot na pangyayari sa bahay ni Amador nung isang araw. Si Mayor Ronaldo ba iyon? Iyong nakita ko sa lugar na yun? Bakit ganon? Bakit parang may mali talaga? May detalye ba akong nakaligtaan? Simula nang mahuli si Mayor Ronaldo ay nagkaroon ng kapayapaan ng buong baryo maski na ang kalapit nitong barangay. Ang mga bata ay masaya at malaya nang nakakapaglaro sa labas. Ang mga hayop ay malaya na ding na ilalabas sa kanilang kulungan. Mukhang tapos na ang pagkalap ko ng mga impormasyon para sa documentary project ko. At kung kailan naghahanda na ako pabalik ng Maynila, may hindi ako inaasahang tao na nakita sa baryong ito. Magandang umaga ho. Nandito po ba si Lyra Del Rosario? Kakilala mo ba siya, Iha? Saglit lang at tatawagin ko siya. Lyra! May naghahanap sa'yo dito sa labas. Palabas na po! Sino po Rona? Anong ginagawa mo rito? Lyra, may kailangan akong sabihin sa'yo. Paano ka napadpad dito, Rona? Anong ginagawa mo rito? Hindi mo man lang ba ako papapasukin? Kanina pa ako naiinitan dito. Halika, Iha. Pumasok ka na muna. Salamat, Lola. Mabuti ka pa. Itong si Lyra mukhang ayaw pa ako papasukin. Hindi mo pa sinasagot ang tanong ko, Rona. Anong ginagawa mo rito? Halina muna kayo at magsipasok na kayo. Lyra, asikasuhin mo ang kasama mo. Sige po. Inibitahan ko si Rona na pumasok sa bahay ni Lola Nena. Kahit nagtataka ako sa biglaan nitong pagsulpot, ay inisikaso ko pa rin ito. Mag-usap na muna kayong dalawa. Pupuntahan ko muna saglit si Nestor. Sige po, Lola. So anong ginagawa mo rito, Rona? Paano mo nalaman na nandito ako? Chill! Ano ka ba? Wala naman akong balak magpunta dito, ano? Kung hindi lang sinabi sa akin ni Sir Santiago na puntahan ka, ay hindi talaga ako pupunta dito. Anong ibig mong sabihin? Teka nga, sabi mo kanina may kailangan akong malaman. Ano yon? Pinapasabi ni Sir Santiago na tumigil ka na. Kung ano ang mga nakalap mo ay ayos na. Bumalik na tayo sa Maynila. Bakit? At saka, bala ko namang umuwi na talaga. Pero bakit niya ako pinapatigil? Anong meron? May mali sa lugar na ito, Lyra. Kaya nandito ako para sunduin at pauwiin ka na. Anong ibig mong sabihin, Rona? Anong alam mo? Pinapasabi ni Sir Santiago na huwag mong hahanapin si Prof. Amador Reyes. Sabi niya, hindi na raw siya ang propesor na nakasalamuhan natin noon. Ano bang sinasabi mo, Rona? Mabait si Amador. Huwag mong sabihin na nakita mo na siya. Oo, nakita at nakausap ko na siya. Nung naligaw ako dito ay napadpad ako sa tahanan niya. Buti walang nangyaring masama sa'yo. Hindi ka ba niya sinaktan? Bakit pare-parehas kayo ng tanong ni Lola Nena at Tio Nestor? Hindi ako sinaktan ni Amador. Kung tutuusin ay tinulungan pa niya ako. Mali ang chismis tungkol sa kanya sa lugar na to, Rona. Hindi siya nangunguha ng mga nawawala rito, kundi si Mayor. At ngayong nahuli na ito, kaya pa na ang lugar na to. Diyan ka nagkakamali, Lyra. Eto, binigay sa akin to ni Sir Santiago. May inalabas na larawan si Rona sa kanyang bag. Sa kanya iyon inabot sa akin. Pasimple kong inabot ang litratong iyon. Isa itong lumang class picture. Una ko nakita na pamilyar sa akin ay si Sir Santiago. Nung college ata siya nito. Bakit mo binibigay sa akin ang picture ni Sir Santiago? Anong kinalaman ko dito? Tingnan mo kung sino ang katabi niya. Sandali, hindi ba si... Nakikilala mo na ba? Hindi ba si... Amador to? Ano ang napapansin mo?
parang hindi nagbagong itsura nito. Kung anong itsura niya sa picture na to, ay ganun pa din ang itsura niya ngayon. Lyra, umuwi na tayo. Delikado kung mananatili ka pa dito para lang sa project natin. Hindi! Aalamin ko ang katotohanan. Kung talagang si Amador yan, ay gusto ko sa kanya mismo manggaling ang totoo. Anong ibig mong sabihin, Lyra? Huwag mong sabihin na pupuntahan mo ito. Hindi. Tara na. Uuwi na tayo. Tinulungan ako ni Rona na mag-impake ng mga gamit ko. Nang matapos ay nagpaalam na kami kay Lola Nena at Tio Nestor. Lubos ako nagpasalamat sa lahat ng tulong na ibinigay nila sa akin. Maski na din ang pagpapatuloy nila sa akin kahit na saglitang panahon lang. Naging emosyonal si Lola Nena. Nangako naman ako na papasyalan ko siya ulit kapag may pagkakataon. Mag-iingat kayong dalawa, ha? Hanggang sa muli, Lyra. Opo, Lola Nena. Kayo rin po, mag-iingat din po kayo. Sige na. Umalis na kayo para hindi kayo gabihin sa pagbalik niyo sa Maynila. Sige po, Lola. Aalis na po kami. Sinigurado mo ba na wala kang naiwan? Ang recorder, ang camera? Wala. Tara na. Sige, tara na. Sumakay kami ni Rona sa tricycle papunta sa may bayan. Pinaghalong bigat at lungkot ang naramdaman ko ngayon. Lalo na nang makita ko ang daan papunta sa bahay ni Amador. Habang nasa biyahe kami ay nagtatalo ang puso at isip ko. Hindi ako makontento sa nalaman ko kay Rona. Alam kong may kulang pa at sigurado akong si Amador lang ang makakasagot sa mga katanungan kong yun. Manong, pakitabi. Anong gagawin mo, Lyra? Aalamin ang katotohanan. Mauna ka nang bumalik, Rona. Ikaw na lang bahala magsabi kay Sir Santiago kung hindi man ako makabalik na. Anong pinaplano mo? Ha? Bumalik ka dito, Lyra! Manong, pagkahatid na lang po itong kasama ko sa terminal. Salamat po. Ingat sa pag-uwi, Rona. Lyra! Tumakbo ako papunta sa daan kung saan ako naligaw. Natatandaan ko ang dinaanan ko papunta sa bahay ni Amador. Hindi ko pinansin pa ang ilang beses na pagtawag ni Rona sa pangalan ko. Ang alam ko lang ay mas binilisan ko pa ang pagtakbo palayo dito. Muli kong tinahak ang masukal na daan papunta sa bahay ni Amador at nang makarating ako dito, ay agad akong kumatok sa pintuan nito. Amador! Nandyan ka ba? Pagbuksan mo ako ng pinto, please! Lyra? Anong ginagawa mo dito? May gusto pa akong malaman. Marami ka pa dapat sabihin sa akin. Lyra, sinabihan na kita. Hindi lahat ay kailangan mong malaman. Ano pa bang gusto mong alamin? Hindi pa ba sapat ang naranasan at na-witness mo sa baryong ito? Hindi. Hindi sapat yon. May bago ako na-discover at alam kong ikaw lang ang makakasagot nun. Pumasok ka na muna. Pinagbuksan ako ng pinto ni Amador sa kanya ako pinapasok sa bahay niya. Pagkapasok ko pa lang ay may kakaibang amoy na akong nalanghap. Hindi ko maintindihan ang amoy na yon. Basta hindi siya kaaya-aya. Para siyang may sinusunog ng buhay. Anong na-discover mo, Lyra? Anong amoy na yun, Amador? May sinusunog ka ba? Huwag mo nang pansinin kung ano yon. Gusto kong malaman kung anong na-discover mo. Pwede bang makahingi muna ng tubig? Nauuhaw na kasi ako. Sige, maupo ka na lang muna dyan. At ipagkukuha kita ng tubig. Salamat. Hinintay ko si Amador na kumuha ng tubig para sa akin. At habang hinihintay siya ay iniisip ko kung paano ko ba sasabihin sa kanya ang tungkol sa larawan na ipinakita sa akin ni Rona. Wala akong lakas ng loob na magtanong. Natatakot ako na baka totoo nga ang iniisip ko tungkol kay Amador. Ilang sandali pa ay bumalik na ito dala ang isang basong tubig. Uminom ka na muna. Salamat. Handa ka na bang sabihin sa akin kung anong na-discover mo? Ano kasi? Paano ko ba sisimulan? Umalma ka, Lyra. Ano yun? Ano kasi, may nakita akong... Lyra! Lyra! Nandito ka ba, Lyra?
May kasama ka? Si Rona, kaklase ko. Hindi ko alam na sumunod siya. Alam mong delikado dito, Lyra. Bakit mo pa siya hinayaang makasama dito? Hindi ko alam na susundan niya ako dito. Papasukin mo na siya dito. Paulan na. May kukunin lang ako sa kwarto ko. Mabilis kong sinunod ang sinabi ni Amador. Naglakad ako papunta sa may pintuan para pagbuksan si Rona. Natataranta naman niyang hinawakan ng kamay ko papalabas ng bahay ni Amador. Lyra, umalis na tayo dito. Ano ba sinasabi mo, Rona? Pumasok ka muna. Paulan na oh. Hindi. Basta makinig ka na lang sa akin, Lyra. Umalis na tayo dito, please lang. Sinabi ko na kasing mauna ka na. Bakit ka pa sumunod dito sa akin? Dahil hindi kita pwedeng pabayaan. Pakiusap. Makinig ka sa akin. Bigyan mo muna ako ng dahilan para umalis tayo. Sinabi ko na sa'yo, Rona. Hindi ako maniniwala sa sinasabi't pinakita mo hanggat hindi nanggagaling kay Amador ang katotohanan. Ano ba, Lyra? Makinig ka naman. Kahit ngayon lang, pwede ba? Hindi ka kailanman magiging ligtas dito. Bakit ba kasi? Mauna ka na kung gusto mo. Yang taong pinagkakatiwalaan mo ay siyang aswang na sinasabi sa baryong to. Hindi! Hindi totoo yan! Tingnan mo mga simbolo sa paligid ng bahay na to, Lyra. Hindi ka pa rin ba naniniwala? Habang sinusundan kita kanina, inapadpad ako sa isang maliit na bahay. At sa likod ng bahay na ito, may mga katawan doon. Hindi ko na pinurotseso agad ang mga sinabi ni Rona. Ang alam ko lang ay kasabay ng tunog ng kidlat ay siya namang pagkawala ng ilaw sa buong bahay. Madilim na ang paligid. Nabuo ang takot sa dibdib ko. Lalo na magsimula na kami makarinig ng kaluskos mula sa ikalawang palapag. Pamilyar ang kaluskos na yon. Dahil naranasan ko iyon nung nanatili kami dito sa bahay ni Amador. At saka ko napansin na parang may unti-unting nagbabago mula sa dilim. May mga kuko na tila humahaba. May isang pares ng mata na kumikislap at parang hayop na gutom. Nakarinig din ako ng tila pag-crack ng mga buto. Umalis na tayo, Lyra! Tara na! At sabi niyo balak magpunta. Amador! Aswang! Mabilis kaming tumakbo ni Rona paalis ng bahay ni Amador. Hindi na namin inalintana ang lakas ng ulan. Sa ngayon ang importante sa amin ay ang tuluyan ng makaalis sa lugar na ito. Habang tumatakbo kami, ay ganoon din kalapit ang kaluskos na naririnig namin. Mabilis ang pagkilos ng humahabol sa amin. Sa sobrang bilis ng takbo namin ay hindi ko na napansin ang malaking bato na nakaharang sa daraanan ko. Kaya bigla na lamang ako nataliso doon. Lyra! Mauna ka na, Rona. Kaya kong sarili ko. Sige na. Hindi! Halika na! Sabay tayong aalis sa lugar na to! Tumayo ka na, Lyra! Ang sakit ng paa ko. Inalalayan ako ni Rona na makatayo. Kahit na nahihirapan na ako sa paglakad at paktakbo dahil sa laki ng sugat ko, ay pinilit pa rin naming makaalis sa lugar na yon. Mas lalong lumakas pa ang ulan, kaya mas lalo kaming nahirapan ni Rona. Hindi na namin alam ang daan na tinatahak namin. Para kaming napaglararoan ngayon. Dahil paulit-ulit kaming bumabalik sa daan, papunta sa bahay ni Amador. Mas lalo ring lumalakas ang mga kaluskos na naririnig ko sa paligid namin. Pareho na kaming pagod ni Rona. Pero pilit naming hinanap ang daan papaalis sa lugar na yon. Nang tuluyan na naming nahanap ang daan ni Rona, ay doon naman biglang sumulpot ang nakakatakot na nilalang. Pulang-pula ang mga mata nito. May mahabang kuko. Nakakatakot. Nakakatakot ang itsura nito. Sa sobrang takot at pinaghalong pagod ay hindi ko na namalayan ang sumunod na mga nangyari dahil bigla na lang akong nawala ng malay. Nagising ako na nakagapo sa isang madilim na kwarto. May mabibigat na yabag akong narinig na siyang nagpakaba sa akin ngayon. Masyadong madilim ang lugar. Wala akong makita maski na ano. Tanging tunog ng paghinga at mahinang kaluskos na lang ang naririnig ko ngayon. Rona! Rona! Nandito ka ba? Wala nang kasama mo. Anong ginawa mo kay Rona? Ha?
Ginawa ko na siyang alay, Lyra. Wala nang kaibigan mong si Rona. Napakasama mo, Amador! Bakit mo ginawa yun kay Rona? Sana ako na lang! Ako na lang yung pinatay mo! Ako ang naging pasaway sa pag-alam ng totoo! Ako na lang sana ang sinaktan mo! Ginusto mong malaman ang totoo, hindi ba? Ngayong alam mo na ang buong katotohanan. May kwento ka na. Pero bakit kailangan mong idamay si Rona? Wala siyang kinalaman dito! Dahil siyang nakadiskubre ng buong pagkatao ko. At dito sa amin, pinapatay ang mga nakakaalam ng buong katotohanan. Kung ganun, papatayin mo rin ba ako? Hindi. Dahil may kailangan ka pang malaman. Unti-unting luminaw ang paningin ko, pero nanatiling imposibleng makita ang kabuuan ng kwarto. Nakakapit ang lamig sa balat ko, parang bulto ng hangin na may dalang babala. Nasa sahig ako, nakagapos at halos hindi ko maramdaman ang daliri ko sa sobrang higpit ng pagkakatali. Muling binalot ng sindak ang dibdib ko habang naririnig ko ang bawat paglapit ng mabibigat na yabag ni Amador. Kung hindi mo ako papatayin, ano pa bang kailangan mo? Ang katotohanan, ito lang ang kaya kong iwanan sa'yo bago matapos ang lahat. Bakit mo ginawa lahat ng to? Bakit mo pinatay si Rona? Bakit mo kinuha ang mga bata? Hindi sila ang target ko. Hindi sila ang gusto kong patayin. Pero ginawa mo pa rin! Hindi yun rason! Hindi mo naiintindihan. Simula pa noon, si Mayor Ronaldo ang gusto kong pabagsakin. Siya ang tunay na kriminal. Siya ang nagpaikot ng sindikato. Siya ang nagbenta ng mga bata. Siya ang nagpawala sa mga gurong tumutulong sa amin. Huminto siya at sa pag-angat ng ulo niya, doon ko narinig ang bahagyang pagbabago-bago ng boses niya. Naghalo ang sakit at galit sa tinig niyang iyon. Pinatay niya ang estudyante kong minahal ko na parang anak. Pinatay niya ang asawa ko. Pinatay niya ang anak ko. Anak mo? Oo. Lahat ng mahal ko. Kaya alam kong walang manguhuli sa kanya. Walang maniniwala sa akin. Kaya gumawa ako ng takot. Kaya ka ba nagtuturo ng journalism? Oo. Kaya ako din ginawa ang aswang. Ginamit ko ang sumpang iniwan sa aming angkan. Ako ang nangunguha ng hayop, ng mga bangkay na sinunog ko upang magmukhang rapture ng demonyo. Lahat ng yon, mensahe. Para pag-usapan ng mga tao? Para mapilitan ng pulis na pansinin ang kaso? Para matakot ang buong bayan at simulan ang paghuhukay sa bulok na leader nila at gumana. Hindi ba? Si Mayor mismo ang nahuli. Dahil sa mga ginawa ko. Dahil sa takot na nilikha ko. Pero bakit si Rona? Hindi niya kasalanan na matuklasan ang tungkol sa'yo! Dahil nakita niya ang hindi dapat makita. At mapapatay siya ng iba kung hindi ko yun ginawa. Kaya mas mabuting ako na ang gumawa. Tumawa siya, pero hindi yun tawa ng isang masayang tao. Hindi rin tawa ng taong nababaliw, kundi tawa na parang isang taong pagod. Pagod sa mundo, pagod sa sarili, at pagod ng mabuhay. Tapos na ang misyon ko. Nahuli na ang mayor. Wala na akong dapat panatilihin. Wala na akong dapat na protektahan. Anong gagawin mo? Amador! Tatapusin ko na, Lyra. Matagal na akong dapat tapos. Natakot ka ba sa akin, Lyra? Hindi! Amador! Huwag mo akong tawaging Amador ngayon. Hindi na ako yun. Matagal ko nang hinihintay
ang araw na to! Hindi ko alam kung anong mas nakakatakot. Yung nilalang na nasa harap ko o yung taong nagsasakripisyo sa loob nito. At sa pagitan ng mga kidlat doon ko siya nakita. Ang pulang-pula niyang mga mata, ang nakalaylay na balat, at ang matatalas na ngipin na lumabas na parang sa isang aso. Kung tapos ng mission mo, bakit kailangan pang ganito? Bakit kailangan mo? Dahil kung hindi ko tatapusin ang sarili ko, gagamitin pa nila ako. Sino sila? Ang angkan ko, ang sumpa ko. Kapag natapos ang misyon ko, kailangan ko rin tapusin ang katawan ko bago nila ako gamitin ulit. Lyra, patawarin mo ako. Kung may pagkakamali man sa lahat ng ito, ikaw ang hindi ko dapat sinaktan. Kung ganon, bakit mo ba ako binihag? Para marinig mo ang kwento ko. Para maipalabas mo sa mundo ang katotohanan. Paano ako makakalabas dito? Pagkatapos ko, Ikaw ang magtatapos ng lahat. Bigla niyang hinampas ang sahig. Lumuwag ang tali ko. Hindi ko alam kung sinadya niya ito o parte iyon ng pagkabali ng katawan niya. Ngunit hindi na mahalaga. Mas lalo akong natakot pero hindi para sa sarili ko. Natakot ako sa kung ano pa ang kaya niyang gawin bago siya mawala. Lyra, tumakbo ka! Pero makinig ka muna. Salamat! Amador, Tinulungan mo kong maalala na tao rin pala ako. wag! Amador, wag! Wag mong gawin! Please! Tapos na ang misyon ko. Umiyak ako ng umiyak hanggang sa wala ng boses na lumalabas sa bibig ko. The house was dead. Kasabay ng pagkamatay ni Amador natapos ang sumpa. Nagsimulang kumalma ang ulan. Nawala ang mga kaluskos. Nawala ang presensya ng ibang nilalang at sa gitna ng katahimikan, isa lang ang naiwan sa akin. Ang katotohanan. Ang sakit, ang lamig. Ang bangkay ni Rona na hindi ko man na nabigyan ng huling yakap. At ang pangakong ibinili ni Amador na ako na ang magtatapos ng lahat. Nagsimula akong gumapang papunta sa butas sa dingding. Nagsimula akong tumayo. Nagsimula akong lumakad palabas ng impyernong iyon. Pagod, malamlam ang mga mata at iika-ika akong naglakad sa gitna ng kagubatan. Sariwang-sariwa pa din sa alaala ko ang lahat ng nangyari. Pitpit ang kamera at recorder na naiwan ni Rona sa kagubatan. Nagpatuloy ako sa paglalakad hanggang sa marating ko ang main road. Sumakay ako sa may tricycle pabalik sa bahay nila Lola Nena. Lyra, anong ginagawa mo dito? Ha, Diyos mio, anong nangyari sa'yo ha? Bakit basang-basa at madumi ka? Nasaan ang mga kasama mo? Lola Nena! Ay, Diyos ko, halika't pumasok ka na muna dito. Anong nangyari, Lyra? Bakit ganito ang itsura mo ha? Nasaan na ang mga kasama mo? Bakit wala siya dito? Lola! Wala na po si Rona. Anong ibig kong sabihin na wala na siya? Naligaw pa siya? Patay na po si Rona. Ano? Paano nangyari yun? Wala na din po si Amador. Anong ibig kong sabihin, Iha? Kahit nahihirapan ay nagawa kong ikwento ang lahat kay Lola Nena. Hindi naman ito makapaniwala sa lahat ng nalaman niya. Matagal din bago na proseso sa kanya ang mga sinabi ko. Nag-offer naman ito na doon muna ako tumaloy sa bahay nila pansamantala hanggang sa kumalma ako. Sa ilang araw na pananatili ko ay wala akong ginawa kundi manatili lang sa loob ng kwarto. Bigla-bigla din ako nagigising sa kalagitnaan ng gabi dahil sa masasamang bangungot. Tila naririnig ko ang malakas na sigaw ni Rona sa panaginip ko. Maski na din ang ibang anyo ni Amador na siyang nagpapagising ng diwa ko.
Hindi totoo yun. Tapos na yun. Wala na sila. Lyra! Lyra, gising ka pa ba? Narinig kita. Masama bang panaginip mo ulit? Asok mo kayo, Lola Nena. Apo, ilang gabi ka ng ganito. Hindi mo yun kasalanan. Pero kung hindi ko siya sinama, kung nakinig lang ako kay Rona, hindi sana ganun ang sinapit niya. Hindi mo hawak ang kapalaran ng ibang tao, iha. Masakit. Pero hindi mo rin kontrolado ang mga nakakakilabot na nilalang na yon. Kasalanan ko pa din ang lahat ng to, Lola. Kung nung una pa lang ay nakinig na ako sa mga babala, hindi sana magkakaganito. Wala sanang mawawala. Ay, magpahinga ka na muna, iha. Alam kong masakit pa rin sa'yo ang mga pangyayari pero tandaan mo, walang may gusto nun. Kung hindi ka naging determinado sa pag-alam ng katotohanan ay mananatiling magulo ang baryong ito. Iniwan na ako ni Lola Nena para makapagpahinga. Nang tuluyan na itong makalabas ng kwarto ay naupo ako sa gilid ng kama. Nanginginig pa rin ang mga kamay ko. Hindi ko na alam kung paano haharapin ang susunod na mga araw. Ang sigaw ni Rona, ang mukha ni Amador. Lahat ng nangyari paulit-ulit silang bumabalik sa isip ko na parang sirang plaka. Kaya naisipan kong umuwi na rin sa amin. Sigurado ka na ba, iha? Hindi ka pa maayos. Lola, natatakot pa rin ako. Pero mas natatakot ako kung mananatili pa ako. Kailangan kong makaalis. Kailangan ko nang tanggapin ang lahat. Kung yan ang desisyon mo, hindi kita pipigilan. Salamat sa pag-intindi, Lola Nena. Napakalaki ng utang na loob ko sa'yo at kay Tio Nestor. Huwag mo nang alalahanin yun. Masaya kami na natulungan at nagabayan ka namin kahit papano. Naway naging aral din sa'yo kung ano man ang nangyari sa baryong ito. Opo, La. Hindi na ito mauulit. Oh, eto. Lola, hindi ko naman ho kailangan nitong rosaryo. Dalhin mo pa rin yan, Lyra. Hindi mo alam kung ano ang maaaring sumunod sa'yo. Hindi lahat ng nilalang sa mundong ito ay umaalis agad. Sige po, salamat. Ihahatid ka na namin ni Nestor sa terminal. Gusto namin masigurado na ligtas kang makakarating doon. Ayos lang po ako, Lola Nena. Masyado na po kayong maraming nagawa para sa akin. Nakakahiya na po kung pati paghatid ay iaasa ko pa sa inyo. Ay, ano ka ba, iha? Bisita ka namin sa baryong ito. Hindi ka namin pwedeng pabayaan lalo na at matindi ang pinagdadaanan mo sa lugar na ito. Maraming salamat po talaga, Lola Nena. Hindi ko po makakalimutan ang kabutihan niyo sa akin. Kapag kaya ko na po ulit, ay babalik ako rito. Mag-move on at maghilom ka muna, iha. Nandito lang naman kami. Hindi kami mawawala ni Nestor. Pangako, Lola. Babalik ako rito. Tinulungan ako ni Lola Nena na nag-iimpake ng mga gamit ko na natira. Kasama ang camera at recorder pati na rin ang pabaon nito sa akin. Nang matapos ako sa pag-iimpake ay nilibot ko ang paningin ko sa buong kwarto. Bitbit ko man ang mga gamit ko pa uwi. Pero may mga alaala na mananatili dito sa silid na ito. Nakahanda ka na ba, Iya? Naayos at naimpake mo na ba ang mga gamit mo? Opo, naayos ko na po lahat. Hintayin lang po natin saglit si Lola Nena. Magbibihis lang daw po ito. Oo, sige, pero kamusta ka ngayon, Laila? Ayos lang po ako. Kahit mahirap tanggapin ang nangyari, tingin ko naman ay kakayanin ko. Nakuha mo na mga impormasyon at kasagutan na kailangan mo, ha, Lyra? Sana lang hindi mabaliwala mga sakripisyo at nawala para lang sa project mo na yan. Opo, Tio Nestor.
Ano ka ba, Nestor? Hindi ginusto ni Lyra ang mga nangyari. Huwag mo nang palalimin pa kung ano mang trauma na natanggap niya dito. Pinagsasabihan ko lang siya, Aling Nena. Ayos lang po, Lola. Tara na po. O, tara na. Para maabutan mo pa ang biyahe pabalik ng Maynila. Naglakad kami patungo sa labas ng bahay at sa bawat hakbang na ginawa ko parang ang lahat ng mga alaala, mga tanong at mga pagdududa ay nagiging mas mabigat. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang mga susunod na mga araw. Ngunit ang isang bagay lang na sigurado ay wala akong takas mula sa mga nangyari. Maraming salamat po, Tio Nestor, Lola Nena. Dito na po ako. Mag-iingat ka, Lyra. Mag-iingat ka palagi. Opo, Lola. Mag-iingat ka, Iha. Hanggang sa muli. Maraming salamat din po sa inyo, Tio Nestor. Hanggang sa muli. Sige na, Iha. Nandiyan na ang bus pa Maynila. Sumakay ka na at baka maiwanan ka pa. Sige po, Lola. Tio, mauuna na po ako. Yumakap ako kay Lola Nena at kay Tio Nestor. Pagkapasok ko ng bus ay pumesto ko sa may bandang bintana. Sa huling pagkakataon ay kumuhay ako sa kanila para magpaalam. Nagsimula namang umandar ang bus. Kita ko ang lahat ng lungkot sa kanilang mga mata, lalong-lalo na kay Lola Nena. Pero alam ko naiintindihan nila na kailangan ko nang bumalik. Habang nasa biyahe ay inilabas ko ang kamera na dala ko. Pinuksan ko iyon, saka ko tiningnan lahat ng nakuhaan ni Rona. Nandito ako sa summer ngayon para hanapin si Lyra. May mga bagay kasi ito na gustong malaman. Siya pa naman ang tipo ng tao na kapag na-curious sa isang bagay ay hindi titigil hanggat hindi nahahanap ang kasagutan. Sana lang ay mahanap ko ito kaagad bago pa siya mapahamak. Hindi ko na tinapos ang panonood ng mga na-record ni Rona. Muli na naman bumalik ang sakit at takot sa aking dibdib. Nalala ko na naman ang lahat-lahat. Napagdesisyonan kong hindi ko na ilalabas ang alinmang nakuhaan ng kamera na ito. Magpapalusot na lang ako kay Sir Santiago. Maingat kong ibinalik ang kamera sa lalagyan nito saka ko itinuon ang atensyon ko sa may labas ng bintana. Dito na nagtatapos ang sulat ko, Miss Ligaya. Nang makabalik ako sa Maynila, una kong binalitaan si Sir Santiago tungkol sa mga nangyari. Nagalit ito sa akin dahil sa katigasan ng ulo ko at mga naging desisyon ko. Tinanggap ko lahat ng yon dahil kahit pagbali-balik na rin ko ang mundo, malaki ang naging parte ko sa nangyari. Hinarap ko rin ang pamilya ni Rona. Lahat na siguro ng masasakit na salita ay sinabi na nila sa akin. Pero lahat ng yon ay nilunok ko. Tinanggap ko iyon ng malugod. Ipinagpatuloy ko pa rin ang kursong kinuha ko. Dahil sa naging experience ko sa summer ay unti-unti ko natutunan kung paano maging isang effective na journalist. Hindi ko kinalimutan ang mga itinuro ni Amador. Hanggang sa nakapagtapos ako ng pag-aaral. Dala ang kamera at recorder ko. Handa na ako muling tumuklas ng katotohanan sa likod ng mga nakakilabot na istorya. Hanggang dito na lang po, Miss Ligaya, at maraming salamat po sa pakikinig. Alam niyo, hindi ko inaasahan na ganito pala kabigat at kasakit yung naranasan ni Lyra sa pagpunta niya sa summer. Lalo na yung mga naging revelasyon sa pagkatao ni Amador. Nakakagulat at nakakatakot ang mga nangyari. Pero kahit ganoon ay napahanga ako sa naging katapangan at integridad niya na kanyang ipinakita. May mga katanungan talaga na magandang manatili na lang bilang katanungan at wag na nating hanapin pa ang kasagutan. Dahil hindi natin alam na yun pala ang magdadala sa atin sa kapahamakan. Sana nag-enjoy kayo sa pakikinig at sa ating mga listeners. Please don't forget to like, share, and subscribe to our channel, Aswang Confessions. Muli, this is Miss Ligaya signing out.